Ayoko na ng mustisa, ayoko ng chinita. Ang gusto ko naman ay morena, girl. Pag ikaw ang nakikita, napapangiti na. Hoy girls, wa ko magkinahanglag tao nga mulipay na ako sobra. Igo na to na akong dili mo biyan ako bisag nahutda na sa ko pasensya. Hoy, Crush, kung mamatay magali ko, ayog pag-ato sa kulubganan, kaya bisag mo balik o papitik akong kasing-kasing. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充 Hoy girls, ang gugma mura na nag-hold up. Nasi mo ang desisyon. Musukol ba ka og patayan o mabuhin na lang kay di ka gustong masakitan. You're my pangga, I ain't looking for another. Ikaw lang. Uy, Crush, may pang Hershey's na 5 kisses. Pero ako, wag di ko niya mo kakis. Hoy, girls, nagyutaw nga di mo sugot nga wala ka. Pero, wag yung nangitag pagi nga magpabilin ka. Di na mapigilan ng sariling mapaibig sa iyo. Hoy, girls, gusto na, pasagdi na siya. Timan nakahibaw na ka og ayaw nagpapakasayo pa. Kang mag-alala, makukuha rin kita, makukuha rin. Hoy girls, kung tinod na siyang seryoso, dili na siya mo surrender sa inyong relasyon. Mangita pa na siya og solusyon para mabalik maayos inyong relasyon. Oh señorita, señorita, let me feel. Hoy girls, kinsa to hinungdan nga nakapalipay nimo pustanay pa ta. Siya ra pud ang hinungdan sa grabing paghilak nimo. Uy, girls, usahay, mas tinood ba yung mga joke kasa inyong mga saad? Ang sakit-sakit pala kapag naloko ka. Uy, Crush, kung pait pa na nga palaya. Pero kay baw ka, kung kisa'y pinakapait, ay ang palayain ka. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充 Uy, girls, ang relasyon ba? Mura na nagsinina. O dili branded, wala kay value. Kaya ko namang ilaban ka pa. Uy, girls, tubig is water, ilog is river. Combine is together, what do mo forever. Hindi tayo pwede. Hi, Crush, nganong pirmi man ko nimong isin. Ayaw ginagsigi-sigi ha, kaya bisag matapos na lang ning kalibutan, di pa katilaw na ako. Hoy Crush, minsan ako nakasinggit og ayaw ko na magmahal. Pero pagkakita na ko nimo, nakasinggit og usab og joke lang. You know I'm gonna get. Hoy girls, ako hubog. Wali ko mahubog. Hinuon gitagay ko lang ning alak kay mao kini dalang panan sa mga tao nga gipasakitan sa gugma. Anong kailangan kong gawin? Way uyab, kinsa diri way uyab. Way uyab.